Babawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mamagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa desikpe. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Day pong personalan, si Henry M. Tagahapot na ang maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan at sinang problema masolusyonan. Ini Anhapot mga tugang sa DCGB Radio. Good morning! Mga tugang, para po sa mga reactions, mag-upload lang sa 0968 o 0969 0885548 0966-203-0034 para po sa mga opinion kan utaw o kaya boses kan utaw. Good morning mga tugang sa Saindo, sa mga listeners natin dyan sa nakatutok tabi sa DCGB. Buda po sa 106.9 WGB dyan po sa Tabaco City. Magandang morning tabi sa Saindo, Gabon. Alright, o di sige, kumusta kaya ang sitwasyon kan mga eskwelahan dyan po, mga tugang sa tuyang palibot, ano? Okay, manggayod ki mga darakulang sitwasyon o insidente tabi nin mga darakulang, ito nga pig-apod na special stories, no? Ang apod mi kaan sa journalism sidebar, yan, mga sidebar stories, di ba? Kasi ang main story, iyo po ang opening of classes. Ano ang mga nangyari during sa opening of classes? Yan, ha? Gani gusto ko naman magturo. Gani gusto ko naman magturo. Gani gusto ko naman mag-lecture naman sa mga classroom. Natitesting lamang ang utak, di ba? Magayon baga nagtuturo. Ang sa imong utak na, ano ini, natatanos, di ba? Na napapakarhay. Congratulations databi sa good morning. Congratulations to Legazpi City karate instructors Alvin Riñon, Rolando Miranda, Angel Torrigosa for passing the 2026 National Coaches and Referees Licensure Exam for Coaches and Referees given by the Karate Pilipinas Sports Federation last June 16, 2026 from Volcan Martial Arts Club Team Legazpi City, Karatido. Yan. Congratulations, Tabi. And of course, congratulations po sa mga newly, installed ba ang term kaan? So mga nag-oath, taking pa sa ng mga teachers, mga tugang sa Bilog na Bicol Region, tabi buda, so iba pang mga teachers sa Bilog na mundo, sa Bilog na Pilipinas. Dakulon iyan, pero nga ni so nag-take oath kasuhapon sa Bicol. Sa Bicol, sobra 4,000 dito. Sa buong Pilipinas, dakulon ang bagotang teachers. Ang hapot, pag si Madam, si Sir Pasado na masain, iyan baga na lisensya sa engineering, sa teacher, ano pang mga, kung anong klaseng
uminagi sa PRC, pigo-convert iyan mga tugang sa civil service. Di ba? Kaya di ba, sa mga teachers, pag dahil nang maduma na eskwelahan o kung talagang ano yan, mina-apply sa yaon sa LGU, yaon sa kunsain, ki-convert iyan tabi sa piga-apod na civil service. Ano yan? Eligibility. Yan na exam mga tugang sa PRC, no. Sana so mga teachers na nag-take oath kasuhapon, no, tabi mga tugang magkaigwa ki eskwelahan, magkaigwa ki lugar na pwede sindang dumanon. Imagine ang backlog sa classroom 100 pero ito 1,040 140,000 ang backlog sa classroom. Gusto sabihin, kung iyan maibugtak mga tugang na mga eskwelahan na iyan sa iba-ibang mga lugar, kung sabihin, kay po ang ki-teachers. Kay po ang ki-teachers, dipisilon po, ilonin do ha, dipisilon po sa teachers ang tuturuan mo duwang blocks. Elementary, 2 shifts ka, 3 shifts ka. Medyo kwampuan sa mga teachers, di ba? Kaya dapat ko na sarong classroom, sarong section, sarong teacher. Yan ang the best ko ta. Dapat yan mag-invest ang gobyerno. Dapat ang gobyerno mag-invest mga tugang sa edukasyon. Di ba? Ki mas dakula although dapat sabay-sabay yan eh. Infrastruktura, education, tangani po na magmari ang dalagan kang Pilipinas. Pero kung bako kita seryoso sa pag-invest mga tugang pag-abot sa education, may problema kita digdi. Tabi, ilingon nindo 140,000 more or less na classrooms ang kulang sa Pilipinas. Nato yung nagigaramit iyan sa kwanday, nagigaramit iyan sa, iyan ba nga mga confidential funds na iyan, iyan pong iba pang mga programang iyan, nato na gigaramit iyan kan sa tuyang gobyerno na mag-invest mga tugang sa quality classrooms. Maski nung gibuon mo, pag ang teacher, mga tugang, ako, experience ako ini. Although, may edad naman ako. Iba ang pag-manage kan elementary, senior high schools. Ako, ang experience sa college. Diyan sa Bicol University, 2 blocks dyan ang kada. Alam mo nga, sa broadcasting, ining sarong subject, 2 blocks yan. Although ang schedule, bakuan magkasabay, pero tabi, kuhan. Dipisil. Although ang preparation mo, saro lang. Pero, di ba? Pero mas magayon good kung yan nga sa public school nga grade 1 to 7. Yan ngayon na ano nga nang saro ka iyan, ano nga nang kurso iyan tabi na. Aro good ka iyan, mas magayon mga tugang kon sarong classroom, sarong teacher, sarong section, sarong teacher. Buda, nganing mabawasan iyan na ang estudyante sobra 50 ang laman. Papanon mo yan? Ha? Papanon mo tabi iyan? Hello? Ay, Migo, good morning. Kaya mag-out, ako na lang nag-outtake ng mga teacher, ano? Ata, kasuhapon, pero ito susinurat na rin. Pero ito dyan, susinurat ninong teacher kasuhapon nyo sa news tang alas 6. Sobra 6 mil? Sobra 6 mil na teacher ba yun sa Bicol? Taon? Oo. Pero hindi na sa sarong taon na yan, hindi na po kaya exam. Ata na nga. Nicole, kwado tabi sa script kang 6 o'clock news tabi, Nicole. Rado tabi sa kodigdi. Sarong taon, sarong beses. Ay, dua pare. Duang beses. Ang sunod ka ini, di. Sunod ka pasangon yan, March, di ba? Ang sunod ka ini, gari October, PRC. O, sabi yung na BP na may kita. Taon-taon. Ata na nga. Suro 6 mil na sa nakada taon. 6 mil ngunyan sa Bicol. O, yan BP, kaya hindi ito kukulukar. Napig siya sabi, nakulang ang teacher. Iyo. Panluwa, BP. At tayo, Noel, yun makauyab ading. Piga para taram kan gobyerno kang DepEd, kulang ang teacher ta. Kulang ang classroom. Penguragong kitang teacher dyan na pasado. Di man kinudo, tatrabahuan. Puni nga, BP, maligaon. Pinamit din ako. Lalaki siya. Sabi ko, nga po, graduate ka. Iyo nga po. Pasado nga ako sa lit. Muy, muy. Saan nagtrabaho? Kanakulaw na mall. Ay, napigsabi ta. Ding mabubugtakan. Only pa, BP. Oo. Last but not the least. BP, may ranking na tigapon. May ranking.
Oo. So ranking girl, hindi ko naso na ranking naan. Makuha kita, teacher. Makuha pag-explain sa DepEd kung anong klaseng at kung anong gusto sabi ko ang ranking na tigataram ninda. Lamang pati kung dahil kinapapolitika. Ata na nga ni, ata na. Oo. Kampoy, baby. May bagada ko. Kumlaw siya. Nagparangking siya. Number 2. Ang gusto nyo, number 7. Alam ko na. Noel, pirang edad mo? Tingwin sana ako, Oh. baby. So barkada mo, teacher? Yes. Pirang edad? Pastiral, 27 anyos. Maray ang barkada mo, mga aki pa. Aki ba mo Gusto kong arog kang kibar na barkada. It's dahil father, baby. Bay na, baka ibang hiling sa mo ni Mrs. mo ngunyan. Ay, man. Bibig na. Isipin mo ito, baby. Midbid. Iyo baga, ilan mo May Ku- presente siya, ha? Iyo. Matalion. Mm. Pakuman sa pag-angat. Kaya, nagparangking siya, Oo. medyo may tama sa ulawat niya, Oo. hindi siya pwede magparaturo. Yeah. Gusto niya, Mm. sa office na. Oo. Nagparangking siya, number 2. Pag niluluwasan, so number 7, ang pinuha, Di ko masimbagaan. yung hanipin yung gusto ko may apot, kung nasa may mga ranking. Anong purpose kang ranking? Yan. Anong purpose kang ranking? Apakasabot kan, Migo, pag nagparang ka, according to priority yan. 1, 2, kung siya nainot, iyo dapat ang nakalista dyan, naapod ang kakan eskwelahan para ka makalaog. Oo, natanayin siya. Diba? Teka, registered teacher ka, professional teacher ka, nakarang ka, pasunod-sunod yan. Diba? Baka na biti, credential. Yeah, correct. Ang aram ko may credential. MBA so tawo, may masteral so tawo. May masteral. MBA so 27. Kaya ako sa iya, minalog pa sa na. Yeah. Doon masaklap na parte. Piganap sa na sabi, No, doon masaklap na parte, Migo. naka-text na lang. Oh, Okay. Ano ang sa test na sa MBA, sabi, para pakipasabog daw sabi sa kuya, tagal na libo ako lumaan. Iyo nga ni. At rank number ano siya? Number 2. Oh, kung sabihin, Migo, itong qualifications niya, gabos na qualifications niya, ito nagdira sa iya sa pagiging number 2 niya. Correct. May masteral siya, may kung ano-ano pa, tapi may point system yan. Ito ang qualification niya. Kung ang hapot mo niya, natanaynot, so rank number 7. Kaya nga rin naging number 2. Iyan aday kumasimbag. Kung ano sabi ko, ang kuya nga, duman ako, nalipong man ako. Okay, ihaputa. Pag gusto ko may makahuron akong taga-DepEd tabi, Migo. Makita, nalipong ka man. Aloy na. Okay, sige, Migo. Salamat. Ilingon mo, one. Sa datos kan PRC, 6,122 let passers sa Bicol region to be exact. Di ba? Out of 6,122, 1,755 elementary level. 4,357 secondary level teachers. Ang hapot, sen yan, maduruman. May dudumanan daw yan na tamang direksyon. Kami kaya ito, nag-eskwela ko dyan sa Bicol College kaya ito. Sabi kang professor me, si Madam Malu Makasinag, Dr. Makasinag. Ang hapot da ka, nalibaw nga, araw kayo ng kurso mo, nakalawag ka sa ibang trabaho, yaong ka sa mall. Ang hapot ka, square peg in a round hole. Ano, peg so taldok, na ampuro, di kanto, ilalawag mo duman sa luho na matalimon. Square peg in a round hole. Hello? Mismatch. Na mismatch. mismatch? Ano mo to, sir? Opo. Swap or di-align ang tinapusan sa nalaugan na trabaho. Opo, mismatch. And yan ang nangyayari ngunyan. Iyo baga, paano? Thousands of new licensed teachers Oh.
ito lang cancer ang nakakapursu. Ang Kang point- sa indang dream na maging teacher. Oo. Ang halos 3/4 na kaiyan. Wala na sir, sa iba-iba na yan ng mga company, private. Kaya yun nakakamundo sir. Actually, agree ako duman sir sa first caller mo. Kasi na-experience niyan magtugang. Opo. Nagpa-ranking kami, Oo. pero iba ang nakalaog. Ika po, let passer ka? Sir? Gusto sabihin, let passer ka pala. Ay iyo nga, siyempre nga, nagparang ngani kami. Opo. Oh. Rank ano ka po? Come again, sir? Rank ano ka? Doon sabi yun na sir na mga nasa 15. Pero Oo. masaklapon sa muya, sir. Aram mo itong mga 20 ang nakakalaog na may mga bunker. Iyo. Sutugang mo, Yung teacher man nakamundoan pala. talaga, sir. Mm. Real talk lang po. Sorry kung may makukulugan. Pero totoo po ini Iyo, realidad yan eh. Talaga, sir. And sabi nga nita, ang DepEd and ang government nagdi-demand ng mga teachers. Iyo po. Pero pag nag-apply ka, sir, ikaw nang naka-fill in, ikaw nang waiting. Iyo po. Ngunyan po, anong work mo? Ano pang work mo ngunyan? Po? Anong work mo po ngunyan? Maray na lang, sir, ano ko, Connected sa pagiging teacher mo ang work mo ngunyan? kasi, sir, dual degree kami. Maray na sa nata, ang mga kaming magturugang dual degree. Kaya parang may fallback pa kaming iba. Iyo. Oo, pero sayang, kasi ito sa passion me. Kaya nga naitig pursue Iyo ito baga. license Iyo because baga. we want to teach. Yeah. Ako, tabi, madam. Equal opportunity to go for the proper process. Yeah, totoo and yan. talagang matawan kami ng chance to teach. Opo. Opo. So, yun ang, actually, sir, tama talaga itong caller mo. Kaya, aram mo itong naghahapot ka, sir, kung sa inmaduruman sa mga licensed teacher ngo niyan. Ilingon mo, sir, haralabaw na naman ang pila kang PNP, AFP. Oo, okay. Dahil nami-mismatch nga ni, sir, di na ma-maximize kung ano ang dapat na i-fill or punuan. Oo. Kasi nga ni, sir, so demand, yaon, Yeah. pero may mga nakasalang na palan. Mm. May mga retirable dyan, sir, na waiting na lang ang mga kaparent. Sorry po sa DepEd, pero real talk po talaga ini. Yeah, Nadadarang okay. po yan dyan. And ano po, alami po na talagang pwedeng madagit sa iba, na yaman dyan. Pero totoo man po talaga. Masakit yun. Yeah, Tama ito, yeah. nagparangking ka na, sir. Yeah. Ang makulugod sa buot kasi iyo, parte kang pag-apply mo, ang maggastos ka. Yeah pa, Pero totoo. alam mo to, sir, na day ka lamang tawaning hope na i-workout ta ini kasi we are in need of this. Maski namang, ano mo na ka, day ko nga na permanente. So, parang substitute teacher. Opo. Parang mo to na iyaon sa proseso na pwede kang ma-hire. Yeah. Okay. Dito sa Okay. makulugan ng buot, tapos may hiling mo digdi sa Ta siyempre, television. gari, Real- di ba? Reality na lang, sir. Digdi sa mga barangay mo, sa mga syudad mo na, hello, ini ang mga estudyanteng crowded sa room na dapat sana ngunyan 30 na lang Iyo. per room para matutukan sila. Diyan nagkukulog ang buot ko, tabi, madam. Yan baga na dakulong kay classrooms na kulang, dakulong kay estudyanteng kulang, dakulong na teacher na available. Sir. Day natatawa lang kipagkakaton mga aki na maturo ang ki Tama. So, ano na, tasinda crowded sa sarong room. Equal learning. Kaya iyo to, sir, sa makamundo na maili mo crowded sa mga estudyante tapos they clamor for more teachers. Yeah. Sa Induman, napaka-ironic talaga. Yeah. Sorry, Yeah. sir, ha? Yeah. Pero Okay. makakulugan sa buot kasi Iyo po. talagang aram mo tong we've tried our best na maka 4 years, na maka-take ng license, naka-license pa, pero di ka ma-hire due to that kind of process. Opo. Okay. Kaya talagang, sabi mo nga, talagang ano ka na lang, change venture ka na lang kasi kaysa, sorry for my term, sir, ha, mapagal ka na lang at Yeah, lapak yeah. ka na lang sa ka-apply na dahil Yeah. ka man talagang Opo. hope para ma-hire. Opo. Kaya ako, Okay. di ko man din masisisi, sir, so kung ining mga new license mo niyan, ma-divert ang sa indang line of work na bako na sa teaching because Opo. they have to feed mouth from their family. Yeah. Kaya buhan ninda mo niya na magtrabaho para may maisustinar sa pamilya ninda. Lalo na, sir, kung breadwinner siya and saro lang siya sa mga aki na nakatapos pa lang. Oo, iyo. Dapat nga ni bako lang si the breadwinner, dapat rice winner pa. Actually, sir, dapat nga ni porridge winner pa. Okay. Okay po. Okay. Sarawayan. Sige, sir, po. Sige, salamat sa reaction. Nervous ako, kaya lang talaga sa namumundo
to ako. Thank you Yeah. lang for making us laugh. Yeah. Of course. Opo. Okay. So, Sige po. Sana ito rin, sir, ang pangaputan. Opo. Tapos may iling mo, sir, na ang mga aki nagta-travel pa ning grabe, Mm, nagpaparalyo mm. pa ning bulot para lang mag-learn Mm. or Mm. mag-eskwela. Mm. Tapos, orang teacher na maray Yeah. or kulang sa Yeah. teacher. Mm. Ako na lang talaga, sa digdi lang sa sentro. Matyaga kaning 50 kada classroom. Mm. Kung ara mong dakuluno na teacher ang nag-a-apply. Oho. Yeah. Duman na lang ako, sir. Opo. Iiling-iling ko ba yan? Sabi ko, grabe man ang gobyerno magtingin. Thank you, sir. Okay, Good salamat morning. po. Salamat, madam. Thank you so much for the reactions ngunya na pagkaaga. Yan tabi ang sitwasyon ta. Mga tugang ngunyan tabing panahon. ECGB. Real talk lang tayo. Yan pong realidad, mga tugang sa paglaog sa trabaho. Alarmaryo, mga tugang may report. Hali po dyan sa luwas. Padingal, good morning. Go ahead. Salamat, Pade. Good morning. Binarayaan so lag ceremony. Napano? Nagpanunumpa pa sa nata. Grabe ng init. Ata iyo, kasuhapon. Oo. Kasuhapon nga ni, nagbala ako na, basta grabe. Iba na, alas 7 palang grabe ang tama pa di, kang init. Malanit 7:30. ang Malanit. init. Kasing lanit ano baga, pa di. nagkakamyada. Ang Oo. lanit kang tama kang init, pero kasing lanit kang binastid ka. Ayun baga. O hindi, taday ko pa manaranasan na yan. Pareho kita. Ay, Sabi, istorya na. Araw na ka. istorya. Dito, gaan kulit, gano'n nagkukurit, gano'n pigkukulitan eh. Di ba? Mapulot pati sa lawan. Okay. Nagkakamyada kaya bagaan ko yan. So, mabagat. Tripuasan pala tulos. Normal yan. Tripuasan? Then nakuminanta kanso, ligas, piligas, piligas, Sira pingonya. kwartan. So, mabasa pa ko tayo sa sarakan panunumpa. Binarayaan. Ano nung pa sa servisyo sibil, di ba? Wala man digdi si Mayor, ganyan. Okay. Siyon kayo da opening bagagang klase, may mga imbitasyon. Anyway, sa iba pang informasyon pa rin, Okay. nagpupuo na ang traffic. Ganyan na opening kan klase, nagpupuo ang traffic, pero diretso mangyari ang experiment. Kan gobyerno lokal, lalo ang Traffic Consultative Council sa pamamayukan Committee on Public Utility ni City Councilor Attorney Butch Lucila para ma-anticipate ining mga traffic na naman na mangyayari, lalo ngunyan na burukasan na kang klase. Experience yan ngunyan na pagkaaga o digdi sa nanganay sa Taysan na pade, sumago, na traffic na kami sa Ralaogan na so mga estudyante. Kaya talagang problema na naman sa Legazpi ang traffic. Parehas man sa ibang mga lugar na identified na magapat ang traffic. Pero at least pigigibo man gabos mo niyan ang medyos kan Traffic Consultative Council sa panginat ni City Councilor Attorney Butch Lucila. May mga dry runs sindang pigigibo para at least kung dahil man ma-resolveran totally padit-diit na ma-resolveran ang problema ta sa traffic. Kaya mantinido ang pag-monitor ko niyan dan mga law enforcers and supervise pa na yan kan gobyerno lokal para ma-resolveran ang kaso, maging malalaan mga experience ta sa traffic ngunyan na opening kan klase. Yan, tabi pa rin bonggaras ka o kaya nagdagdag pa informasyon halidig di line sa City Hall, Alarmaryo, DCGB. Salamat Paringal sa report. Enjoy na kuma programa. Tama ito na, ibugtakan mo billboard na picture lang ha. Pigahalon ko lang ini na sa kuyang pigkagating di o ta. De kaya, nakapal na nga ako na si Pading Mar pala, de malaw ko niya, ta may problema sa bitis niya. Kaya dapat pag-araw ka ng strategy ko, before 5, nagkakauna ako eh. Before 5 kaya, nag-breakfast na ako kayan para handa mga tugang sangga na alas 9. O yan, napalingaw ako na si Pading Mar pala, nagparam sa kuya kasahapon. Kaya, pasensya na po kamo ha, sa nagtaga-hungit-hungit mo na kita ta. Tabing ang sa kuyang tulak, gari, ano ini, nagreklamo na, gari nga boss, nalingawan mo sa ako ah. Okay?
Sige po, tuloy-tuloy tayo. Nasa linyaman si Angel Mostaza sa report. Angel, good morning. Yes, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan sabay. Sa mga dugang tapang parata. Go ahead. Nagtao ang lokal na gobyerno ni Legazpi nin sanggatos sa 1,000 pesos na tabang pinansyal sa 56 na mga pampublikong eskwelahan sa Legazpi para sa indang Brigada Eskwela 2026. Ini VP Henry ang payag ni Alcalde Hisham Ismail kung sa apwera ka ini, nag-alokar pa ang LJ Legazpi nin tiga kabangang milyon pesos sa kada eskwelahan para magamit man sa pangaipokan sa indang eskwelahan. Ipaliwanag ng Alcalde VP Henry na basado sa iyang paglilibot sa syudad asin pagbisita sa mga eskwelahan digdi sa tuyang palibot, nahiling niya na dakol pang mga classrooms anda ipigagamit dahil sa raot ang mga pinto, bintana, nagtatagdo ang mga kisame asin iba pang concern. Sinabi ni Ismail na nasabing pundo na ana pwedeng magamit sa pag-irahay kan mga ini asin depende man sa pangaipo kan eskwelahan, lalo na VP Henry tadakol pa ang kakulangan nin classroom digdi sa tuyang palibot. Nagkapera sa mga eskwelahan ni VP Henry ang pinili na gamiton ang nasabing pundo para mapakarahay ang mga kudal sa pagsasabing may mga insidente na VP Henry na pigalaw ang sendang eskwelahan, nag-iirahay kan gate, pag-irahay kang multipurpose, pag-irahay kan mga kisame asin roofing. Dangugon tatabi VP Henry ang kabtang kanpayag ni Alcalde Hisham Ismail. Aside from 100,000 po, naman sa 56 school nating alokarta for this 2026 sa opening po kang brigada. On the top of that po, nag-alokar man po ang LGU Legazpi additional 500,000 sa gabos na pangangaipo kang sa indang eskwelahan sa prioridad po. Kasi kung papansinon ta, igwang mga sa kuya pag-ikot-ikot, ikul po na classrooms na di na po tigigamit dahil lang route ang pinto, route po ang bintana, may tagdo sa ceiling, may dit na lapa tabi. So can you imagine that? I think it is the safest, the cheapest, and the fastest way tabi para mahabol ta po ang backlog kang classroom deficiency po tigdi sa tuyang syudad tabi. Itong 500,000 ito, Mayor, for 56 schools na ito or kada school tig 500,000? Kada school po, ikaw pong nakalokar na 500,000 pesos. At their own request, at their own wish list tabi kung anong sa indang priority naman. So ikaw pong ibang eskwelahan, ang pinili is fencing dahil tiglalaog daw po sa indang eskwelahan. So iba man po pagpakaray kang gate, so iba po pagpakaray kang sa indang multipurpose, and so majority po pagpakaray kang ceiling and roofing kang sa indang mga classrooms na dilapidated na. And hopefully matapos po yung tulos niya na taon para pahabol ta and magamit po tulos ka mga kakian sa mga classrooms na aloy na pong tayo nagamit. So yan VP Henry ang payag asin good news man asistensya kan LG Legazpi para sa mga eskwelahan digdi sa Legazpi City. Yan ang simbag palaan. Apo. Kang problema ko sa classroom kasi bago pa. Abo ta ka baga kaya na mo problema ka? Ano? Abo ta ka pong na mo problema ka? Pilang classrooms ang itatao ka, pig-alokar ka lokal na gobyerno sa Legazpi? 500,000 pesos VP Henry kada eskwelahan. It's up to the schools kung assign nila po itong paggagamiton. Ang 500,000 kaya na ka ng sarong room? Diba? Kung buda, kung di ako nasala, so ako Bicol, nagdagong ko si Kong Pido, yung mga classrooms na ipinagpapatugdok sa iba-ibang lugar sa Bicol region, di ba? Yes po, VP Henry. Okay, so at least ngunyan, pati ang mga LGU may nagigibok ipagi na makatuwang para sa mabawasan mga backlog ta sa mga classrooms. Oo, and then pati ito VP Henry, so pag irahay man kan mga classroom, so halimbawa kung naraot ngayon sa mga bintana, nagatagdo so 15 kada pes na pa nag-uuran, makatabang-tabang naman ito VP Henry. Pero pa ito duman sa nainot na 100,000 para sa Brigada Eskwela. Okay, very good. Okay, sige. So yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon, mantang tigahalat-halat ko ang mga opisyales kan DepEd Legazpi, hindi sa sarong eskwelahan sa Legazpi City para sa pagbisita man VP Henry, asin paghiling man kan sitwasyon, kan pagbuburuka sa ngunya na klase, taon na 2026 to 2027. Nag-i-record kayo dyan. I-chat ko daw si Dr. Santi Aranya.
Okay. Sige. EVP, may confirmation na. Okay. Very good. Sige. Okay. Hatod sa tuya, VP Enrique and PYZ Enterprises, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa... Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sabi ni Kuya Nes, kaya ako ngaya dahil nag-take education course kun matik education pilion kimaray ang major math, science, special children education, tech walk. Kung dahil ma-hire sa Pinas mag-abroad, ta iyan ang majors na iyan ang demand sa abroad. On the part of the parents of the school children, dahil na ipag-asa sa school ang learning kan aki, ika ang magurang, ika ang logi, kung dahil ka makaakod ang aki mo. Salamat. Yan. Sabi po yan ni Kuya Nes Belga, may kinaraman sa siring na bagay. Sabi kang nadangog ko, kay pan may white horse ka, daa sa laog niya, kaya niya sa Bang Ronald, pakaray Ronald ang mga tirada mo. Sabi ni amigong Ray Bachiller, good morning Migo. Baka may kulang na requirements araw kaan. See me after 5 or 2 kaw na or PC na may karabaw baka sa puro kan PC. Ako tabi amigong Ray. Igo akong masaklap na, igo akong experience ang naaraman sa sarong ahensya kan gobyerno. Sabi ko nga ni duman sa kaurong, kung magreklamo ka nga niya ako sa Civil Service Commission or mag-file ka kikaso. Tapaminsan, ining mga bagay na ipigagamit kan mga nasa posisyon para mang-abuso sa satuyang mga kababayan. Tama ka dyan, tabi Manong Ray, Bachelor. Maray na aga, tabi sa imo. Good morning, Henry M. Tama po itong reaksyon kan sa imong paradangog, arog mang kantabi, so naging experience mi. Alright. Hen, ano po, pabukas supawa bugtong bridge? Iyo baga, ngunyan lang alam bubukasan yan na otso tabi. Day ko aram, let passer ako, mas okay na work ko sa mall, malipot na basog pa, nagtaba pa. Ayos ka Good morning, Henry. Ako nga ni po, pig-admire ta ka, teacher ka man. Sabi kan aki ko, si sir, pag nasa classroom, dahil managdadara yung kilibro, ang darakan marker, whiteboard marker sana. Kaya sabi kan aki ko, bilibon sa naman. Sige, salamat po Oto po siya sa London. Ay wow, si Sayne. Oto po siya ngunyan sa London nag-work. Tabi, so mga teaching mo tungkol sa buhay, na-apply niya, tayo ka palanda pag nag-teaches, kung nagkataon ka pang advice sa mga estudyante tungkol sa buhay. Pero po, so tinuro mo, di man apply ta, siyempre iba man po so work niya ngunyan sa London. Pero po, so life story and advices mo po, dara-dara niya hanggang ngunyan. Salamat po. Salamat. Ako kaya paminsan, minasigway ako sa uroron, minapasiring. Salamat pong maray Henry, mamundo po ng bagong curriculum, gari lalong maluya ang maukudan kan mga aki. Pigi-isip ninda so teacher, paano man so aki, na iyo ang dapat makaukod. Ang teacher dati sa naiyan na mga professionals. Alright. Sige. Good morning. Hilingon ta ang resulta kan end of school year. An magibuta nagmasid sana muna kung ano nangyari sa 3-term na yan. Hilingon ang resulta kina-improve next year. Yan pong sarong comment sa caller mo, tama man. Kada bagong administration o bagong DepEd Secretary, mabago man ki programa, warang continuity, kaya ano ang nangyari sa edukasyon ta. Alright, that's a reaction. Good morning, Henry. Okay na. Nabasa ko na ining reaction niya. Good morning po. Pirmi pa ako nakantabay sa imo, tabi sir. Salamat na maray sa pagtaunin kalinawan sa mga isyu sa palibot. Alright, bueno, sandali lang taramon tamo na ang report ni Jimmy. Nasalita mga tugang hali po dyan sa luwas. Si Angel muna, sandali lang Angel Jimmy, tagari may for interview tabi si Angel ngunya na pagkaaga. Hello Angel, good morning, go ahead.
Angel? So, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Mm. Sabay ako ngunyan sa DepEd Legazpi. Dahil na sa pag-iikot sindang ngunyan, VP Henry, pag siguro man na nasa marahay na sitwasyon, as in, kumusta ang pagbubukas kan klase, ngunyan na pagkaaldaw, ngunyan na pag-aaga, VP Henry, niya unig si Assistant Division Superintendent Sir Larry Miliano. Henry. Aha. Good morning po, sir. Matukol lang kata, sir. Apo. Si VP Henry and sa imong amigo, ngunyan po tabi na pag-aaga. Sir, so far po, kumusta ang paglilibot sa digdi po sa tuyang mga eskwelahan po? Apa. Good morning, Sir Henry. Good morning, Idol. Good morning po. Ara mo, sir. Idol ta ka. Idol ta ka, sir, sa teaching. Thank you po. Thank you. Kumusta po, sir, ang assessment ta sa palibot ngunyan na opening of classes? As of today, yes po. As of today po, in order ang gabos na opening of classes ta sa gabos na public and private schools na nagbukas ng ngunyan na aldaw. In fact, ang bilog na monitoring team po ang SDO Legazpi, nakatagtag na po yan sa gabos na eskwelahan. And by far, alas 8:20 na, gabos na monitoring team nag-report po na nasa maayos po ang opening of classes na. Opo, very good. Sir, pag-abot tabi sa teacher and student ratio, kumusta po ang observation ta? Well, magayon po ang teacher-student ratio ta, naabot po itong national standard ta na 1:40, 1:35. Opo. Iwa pang po nga ni ki masadit dyan. Depende sa eskwelahan ta sa mga iba-ibang lugar. Pero sa Legazpi, sir, igwa kitang agora pera pong number of students ang garap as of now initially sa naikot excuse me, sa naikot mo po perang estudyante kada classroom? Ang sa ngunyan po nagmi-minimum kita ning 1:40 sa kada eskwelahan. 50 sir. 40. 40. Opo. Base sir sa DepEd, guidelines, pero dapat ang classroom per student sa kada classroom? Depende po sa elementary, kung po kita ni ratio na 1:40, 1:35, and 45 sa high school. Opo. I see. Okay. Pero manageable sir pag-araw ka na, no? Kidi. Yes po. Kayang-kaya po yan. Oo. Kani si Madam Day napapaas mo na si sir. Eyo po. Okay. Sir, sa mga facilities, di ba, prepared kita kay ni masyado dahil lang sa brigada eskwela. Kumusta pa ang facilities tamong niyan? Gabos po na eskwelahan ta, dahil man in reported na ekstrang pangaipo, except lang po duman sa mga high school ta, na talagang pagpuunpak na kapirang taon na problematic na pangaipo sa classroom. Yeah. So generally po, may inadaptar na sinda na adjustment sa schedule. Igwa dyan po ni mga eskwelahan kitang sekundarya na duwang shift sinda sa kada aldaw para ma-accommodate lang po itong mga akita. Sa elementary, dahil po kita ng problema, 1:1 ang ratio po kada klase ta sa gabos na elementary schools. Opo. Sir Lauro, okay lang. Dahil ka pa po busy. May hapot kaya ako tungkol sa ining bago tang term, school year term? Yes po, sure. Okay lang po? Okay lang po. Yes po. Pero kung medyo madawang ka na po, just pastibayan mo lang pa ako. Okay lang po. Medyo oral labay ng hapot ko sa imo. Ngunyan baga po ang first year of implementation kang piga-apod na 3-term academic calendar kan Department of Education. Opo. Sa kabilugan, sir, ano pagkakaiba kayo ni duman sa dati? Ang wala po ang pagbabago ta. Kasi primero, ini pong 3-term calendar, pig-reduce sa tulong terms na lang ang instructional days kang mga aki. Okay. Duman sa 4 grading period na so dati ta, may duwang semestre duman sa kada semestre, may duwang periodical and term test na pig-abot. Ngunyan, digdi, sa 3-term calendar, igwas kita ning specific na instructional days na dai maabala ang mga aki kang mga extracurricular activities o iba pang mga ancillary events and activities, araw kang sports, araw kang
school publication, itong national press conference, mga arumbukan. Opo. Nakalaag na po yan sa specific na mga aldaw sa kada pagpuon mula pagtapos kang termino kang tulong term na set up ta. Opo. So basically, ang na-reduce pa sa 3-term calendar, primero itong pagtataon ng 4 na periodical test. Opo. Ang sarap pa sa na-reduce na dyan, inalita so mas dakol mga activities na nagka-disrupt sa instructional time kang mga teachers ta. Diyan man po sa examination periods, may mga klaro kitang execution kang system assessment na ali sa central office. May klaro din kitang school-wide assessment na pigtatao arog kang rapid mathematics ability test, Opo. arog kang comprehensive rapid literacy assessment o CRLA, as itong pigapuntang field area test, and kaiba duman sa instructional days so mga regular na summative test, periodical test, and end of term test. Ayun. Opo. Sir Lauro, ano po yung paano kaya kan nag-research ako, ikaw kipigapon na ngaya opening block o term 1 from June 8 to September 15. Ano po mangyayari dyan sa pig-aapon na opening block na no, term 1 po? Yes, okay. Ang araw po kayo niya ang explanation kaya. Ngayon po, ining simanang ini, dahil pa po kita ng actual na instructional days. Okay. Yan na opening block na yan. Gagamiton po yan kang sa tuyang mga eskwelahan para duman sa readiness kang mga kaakian. Yan. Okay. Mato po ako ng example. Halimbawa, Opo. yung preliminary medical assessment kang gabos na aki, nagigibuhon kang sa tong mga doktor, dentista, as in nurses. Ganyan po yan na opening block gigibuhon. So primero man po na parent-teacher conference para maraman ka mga parents sa mga pagbabago sa tuyang learning systems, ngunyan man po yan gigibuhon. Ayun. Sa loob din po kang opening block na yan, gigibuhon ta sugabos na school assessment na ma-determine duman sa diagnostic positions ng mga estudyante ta. Okay. Halimbawa, kumusta ang reading ability ninda pagpuon kang taon. Yan. So gabos po yan nakalag dyan, kaiba na, so pag-ready kang sa tuyang mga kamaestrahan. Halimbawa, sa loob kang opening block na ini, Opo. magibuning kompletong workload schedules ang mga principal, kaiba ang mga teachers. So, i-determine po yan, halos gabos-gabos ko yan. Okay. So, anong nangyari, ang regular po baga kang nakaaking mga terms, ang opening block po talaga, dahil po iyan ay enjoy as instructional days. Opo. Ang nangyayari, maski may brigada eskwela na, yaon ang mga aki sa primerong simana, pero dahil pa kita nakakatukdo ng straight talaga, dahil pa kita nakakatutok. So ngunyan, binago kang DepEd ang setup naan, kung saan, duman sa opening block, ginibuta sa mga pre-activities na pinaka-importante. Araw kang health assessment, diagnostic test, meeting with parents, as in pagtauning proper readiness and scheduling kang mga workloads kan sa itong mga teacher, pati na sa readiness kang mga classrooms ta. So basically, maubos ang 5 aldaw na iyan sa laog kang opening block. Paglaog kang first instructional week na mangyayari sa Lunes, ang gabos po na teacher ta, gabos na estudyante ta, dainan ni mga ancillary functions na gigibuhon. Ayun. Talagang gabos, instructional lang talaga. I see. Opo. In a pig-apon instructional days, focus on learning. Different asignatura po yan, tabi, Sir Lauro, ano? Opo, talagang ano yan, kumbaga, tain na po kita ng ibang gigibuhon dyan. In fact, sa bagong school calendar kang DepEd, inalitan na dyan itong mga activities na nagkakausa ng mga disruption. Ang data na lang talaga dyan manilikayan, itong pagkakaigwa ng mga disruptions dahil sa inclement weather o kung igwa kita ng mga kalamidad. Holidays. Mga holidays po, sir. Yes diba? po, mga holidays. Pero other activities, extracurricular activities, dapat dahil dyan sa panahon na yan. Yes po. Yes Ayun. po. So, yun pala, focus lang talaga sa learning activities ng mga akita. Okay. Duman ako, sir, sa end of term block. Ano po mangyari po duman? Asin no rin ini dapat na mapuon? Alright. Iko kita ng end of term sa tulong
blocks na iyan. Mm. Kada end of term block na iyan, may mga focus kita dyan. Matawa po ako nung nagkakapira. Sige daw, sir. Halimbawa, itong regular na learning action cells ka mga teachers at pagkapuntang in-service training Opo. o mga capacity building activities, dumana po yan nakalaag sa end of term block. Ayun. Pangduwa, ang wala po ba ang panahon na ginamit ka mga teachers ta sa pag-compute ka mga grado, sa pag-ibo ka mga grades ka mga aki. So itong end of term block po na ito, iyon na po ito ang gagamiton kang sa tuyang mga teachers, kang sa tuyang principals para duman sa mga activities na araw ka mga bilanggit ko. Ayun. Okay. So parang may, kung sa programa, sir, may mga segment sa radio Yes. program, may mga segment per hour kanang Yes po. per kon ang gigibuhon. So, Yes po. yung gariin magiging flow kang learning activities kan mga estudyante ta ano. Ini po sir in both elementary, senior high school and high school, tama? Yes po, true to all na po iyan. True to all. Private and public schools po. Ayun, naputol si Angel. Sandali lang hata. Ngani mas masabutan ninong mga parents na nagdadangog ngunyan, may kinaraman bigo sa 3-term, no? May nagkapira pa akong clarification kay si Lauro. Okay na tabi. Sir Lauro? Opo. Sir, tama ba? With this, kita ka ito, karagir eskwela kita ki 4 periodical test, di ba? Yes po. Ngunyan po, tama ba? Perang term na lang po ang examinations? Tulong term na lang po. Tulo yung na lang. Examination ta. Oh, mari pala ngunyan, kita pagal kita kakaadal. Kayo po. Saka po, ang polisiya pong inikang DepEd, may pagbabago din kita sa grading system. Yeah, correct. Opo. Yeah, kaya nga ni po gusto ko i-apot, sir, ang pagkasabot ko, susang nadangog ko, garo ang rated, ano yan, general weighted average, so GWA, is 95 po, tama? So kategorya po kang mga pinakamaalangkaw na aki natatawanan Tanning Award. Ito pong nagpupuot yan sa kategoryang 95 to 100. So pagtatawanan iyan Academic Excellence Award. Ayun, okay. Sabi po sir, ang grades 1 to 3, di po ng academic recognition. Is that correct po? Yes po, tama. Anong mangyari po dyan after kan pagtapos kang klase? Ang gigibuhan po kang mga teachers sa elementary hanggang sa sa grade 1 hanggang sa grade 3 o ito ang stage 1. Mga anecdotal recording lang po kang development kan mga aki ang gigibuhan. So di po kita dumaning academic profiling na maanto sa pagtaon ng award. Ayun. Instead, nakafocus po naman ang mga teachers sa developmental progress kan sa tuyang mga estudyante. So, equal ning reporting na itataw sa mga aki na halimbawa, ika-categorize kung kumusta ang learning ability ng aki, kumusta ang sa iyang socio-emotional skills. Ang reason po kaya kan DepEd para mapundo itong primero masyadong nag-labeling kita sa academic achievement kan mga aki, tapos naliligawan ta sa importansya kang developmental phase, lalo digdi sa mga aki unon pa mga estudyante. So yan ang babaguhon ta. Mga po ng pagtaon ng Academic Excellence Award, duman po sa stage 2 na mapuon sa grade 4, pataas na po hanggang sa key stage 4 hanggang sa grade 12. Ayun, okay. Sir, tama ba, may nagpadala sa kuya kayang kondigdi o detalye sa tuyang mga listeners na si sir po ngunyan magdi-declare ng suspension of classes o may bago kitang guidelines para po sa suspension of classes under the Department of Education? Igwa po kita ng bagong policy tungkol sa suspensions, lalo po itong sa nagkakausa kang inclement weather. Opo. But at the same time, may po nakaibra dyan ang sa tuyang mga local government unit kasi syempre ang deklarasyon po kang inclement weather, alis sa pag-asa, alis sa tuyang LGU. So, dahil man po maaali itong partnership. Iwa lang po ni mga clarify na mga setup and protocols. Pero generally, parehas po halos man kang dating pulisiyatan. Ayun, opo. So, ang DepEd pwedeng mag-declare and then so local government yun establish, Dr. Lauro? Yes po. Pwede po ng school head mag-deklara, depende sa konteksto kang lugar ninda. Pwede man na LGU-led po ang
taon yung suspension Oho. depende sa kung anong sitwasyon igwa po kita. Opo. Kaya lang po baga, there are times na gari nakadepende na ang gabos sa LGU para mag-declare ki suspension of classes, tabi Sir Lauro. Iyo po. Siyempre, dakula po kaya ang role din kang LGU sa pag-abot sa Disaster Risk Reduction and Management. Mhm. So, recognisado po yan kang Department of Education. Opo. In response po kayan, may bago din kitang polisiya sa class suspension kung saan may mga instructions si DepEd abot ito mga panahon na ito, massive po kita sa flexible learning options and mga alternative learning modalities na pwede tang ma-implement sa mga eskwelahan. I see. Opo. Sir Lauro, Dr. Lauro Milano, sir. Salamat na maray sa oras mo sa DCGB. Ingat po kamo. Salamat po, Sir Henry. Salamat po, Dakula. Opo. Welcome po. Angel? So yan VP Henry, si ASDS Lauro Milano, yaon digdi kami sa Albay Central School, yaon digdi sa kuyaan ng mga principal, si Mama Annalisa Ricamonda, and then si Sir Dexter, si Sir Tabi, Sir Henry. Okay. So yan Sir Henry, mga dugong pa po informasyon na in almost as Anhapot. Salamat, Angel, Si Henry. sa report sa DCGB. Anhapot. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman si Joshua Bino, kay ba po mga tugang si Madam Doreen Abilinde ng FIVOX. Hello, Joshua. Good morning. Joshua? Joshua? Ayun, naputol. Sandali lang ha. Tabalikan ko na si Jimmy. May kinaraman dyan. Hello? VP, Ay, good morning. Tabi. Oo, mangumusta lang kabi ako. Anong balita sa General Santos? General Santos? General Santos City. Oh, alat ko na. Yan kaya ako sa announces. Buti akong latest pare. Garo Intensity 7 daw? May? Intensity 7 earthquake? Iyo nga ni, may nag-text sa kuya eh. Nag-text ako sa akin ko sa Manila. Naglinog na naman ngayon, daddy. Kung nababasa ko. Oo. Oo, matida sa bilog ng Mindanao? Nako. Okay. Nata. Baka niya ako may balita na kamuta. May dakulo na gano'n sa sa Facebook at YouTube. Nagdakulang garaba na building. Yeah, ikaw nga ni pare kay tsunami alert. Tabi, magnitude 7. Magnitude 7. May tsunami alert nga ni eh. May tsunami alert sinangon yan. Baka niya ako may balita na kamo. Yeah, igwa naman ko di pa ki masyadong detalye kung sa ang sitwasyon. May mga gabang building pare, may nagbaragsak na building eh. Iyo, may nahiling kami sa Oo. building ani, bagsak ko. Yeah. Garaba sa building. Ay nako, ano nangyari? Kaya daw ako? Inda. Sana Makatakot na nangyari talaga. sana day ki na diskwidong tawo, ano? Sana day ki na diskwidong tawo. Tawi. Para mo ito so series baga kayo ng earthquake sa Santo Domingo. Oo. Nag-iiwal na kaming view ni Mrs. Nata. Pag nag-iiro siyang nakahigda kami, panguna ko, linog na. Ba't hababaw pati pare? 10 kilometers ang rarom lang eh. Magkatakot na. Oo, okay, sige. Okay. Sige, salamat. Sarap ako na joker rin eh. Diban daw kita kay Joshua Bino, kasabay yung mga tugang si Miss Doreen Abilinde. Hello, Joshua. Hello, VP. Good morning. Good Nako. morning, mga parantabay. Confirm yan, VP Henry, magnitude 7. And uli, nakamonitor man so PBOX sa sitwasyon dumantabi, VP Henry, sa Sarangani. Sarangani, Okay. tabi din. In fact, may pipailing sa kuyang video, may ruminampawag na nga ng school building. Maraysa na sa mga estudyante, first day of school baga, Oo. nataon sa mga estudyante, nasa flag raising ceremony, kaya yun sa luwas. Ay, nako, bata. Yung pwede ng classes mo yan. Okay. Kaya anyway, VP Henry, kaibahan ko si Ma'am Doreen Abilinde, ang officer in charge ka na FIVOX, VP Henry, digdi sa mayon, makaulay tayo kinaraman sa nangyaring linog man, ka nakaaging Biyernes duman sa Santo Domingo, ang epicenter. Di ba, pang update siguro kay Vulcan Mayan. Ma'am, tabi si VP Henry. Ma'am Doreen?
Hello po, good morning po, Sir Henry. Ay, good morning, Tabi. Primero, pwedeng mahagar mo na kasi may update duman sa nangyari sa Jensan. Tapos madidipog kita sa probinsya Kanalbay sa local scenario. And kung nabasa mo na po so report kang Fivox Manila, ano po ang latest, Tabi, duman, Ma'am Doreen? Opo, so kan sa bago po na bandang alas 7:37 nagkaigwa po ning magnitude 7.8 na lindol dyan sa Sarangani. Offshore po yan kang Sarangani. So sa may tubig na po to epicenter. Opo. And dakulan pong naapektuhan. So ang pinaka po dyan, may pinakamakusog na matian yung General Santos City. Nakamati po ng intensity 7. So ano po yan, medyo damaging na po yan na na ground shifting and then intensity 6 po sa Palimbang, Senator Ninoy Aquino and Sultan Kudarat, intensity 6 sa Davao City, Kidapawan, Carmen, Cotabato, and dakulan pa po ng mga naapektuhan na lugar. Okay. 7.8 po 7.8 po 7.8 na magnitude. Opo, kaya pala nagkaigwang tsunami alert Ma'am Doreen? Yes po. So nag-issue po nin tsunami warning alert na pwede nga po magkaigwa duman po na sa Harani sa may Sarangani, Davao Occidental, Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Sultan Kudarat, South Cotabato. So, pwede po dyan magkaigwanin mga waves po na mas halangkaw sa normal tides, mga 1 meter or above pa. Nako, okay. Tama ba ang ang rarom niya kaya susunod kung post hali sa Fivox is 10 kilometers ang rarom niya. Mas ko na ba? Base po sir sa earthquake information number 2. Opo. So na po update na po duman. May updated na. Okay. Opo, may updated na pong information. So yung depth po kang earthquake na yon is 33 kilometers na po. Ayun. Pero yung magnitude niya naman is 7.8. Ayun. Mas makusog Mas makusog. Opo. I mean, so, kung ang rarom niya, ano po ang garing mas mas grabe? Hararom ang kwan niya, I mean, yung rarom niya o hababaw sa na po, Ma'am Doreen? Mas mas delikado po yung hababaw na earthquake. Pero yung mas hararom po kaya na earthquake, mas dakol po na lugar yung naapektuhan. Yung mas hababaw, medyo po siya, localized po or depende po kung may mga active fault dyan sa area na parang saranga-saranga siya. So pwedeng ma-activate din itong mga fault na kataraid niya. Pero yun nga po, generally po, mas delikado po yung mga yung hababaw kasi harani na siya sa surface. Iyo mananggad Okay, may active fault line po sa lugar na iyan sa may Sarangani. Iyan sa may Mindanao na iyan, tawi Ma'am Doreen. Opo, so dakulon po dyan ng mga saranga-sanga ng mga fault. Yan, so iba po dyan yung Mati fault dyan. And then digis sa may General Santos City sa Sarangani, igwa din po dyan na active fault kita. Ayun. Dakol po dyan ng mga active fault. Nangyari niya na alas 7, more or less, nasa flag racing sa sa mga estudyante. Pata-open of classes bagangon yan. Opo. Pag 7 point something na kusog po, magnitude na linog, Ma'am Doreen, sa experience nindo, ano talaga ang epekto kayan ta? Kadakol na building po sa nag-collapse yung po Sir Henry, so nasabi ko po kan bago, depende din po siya sa tarong po kang earthquake. Ayun. Or dun sa rarong kang hypocenter. So sa
ito pong na ano ngunyan, ang namatian na pinakamakusog na intensity 7 Opo. sa General Santos. So, ang mga damaging po kaya na earthquake, ano yan sa poon intensity 6 or 5 pataas. Opo. So, pag intensity 7 po, talagang we will expect damages po. Iyon. Okay. Ma'am Doreen, hindi po kita sa local kan baga minaging mga banggi baga po naglinog din sa Opo. Albay diyan sa may parte kan Manito End. So medyo makusog 5.4 ang epicenter po yaon sa Santo Domingo Albay. Pwede po ma-i-share sa listeners anong pong ari na fault tabi so naghiro o may active fault line kitang harani po sa iyang yan digdi sa may ano nga ining partner kan Albay ining kadagatan na east kan Albay tabi. Sorry po, sir. Opo. May active fault line po kitang naghiro diyan sa Santo Domingo kan Aldaw na ito. Ma'am Doreen, ay naputol yata. Ayan, nagpuputol po, sorry Yeah. po. Okay, sige po. Opo. Ako may active fault po duman, Yeah, sir. balikan ko lang, ma'am. Ikaw po, general assessment po ninyo sa linog na nangyari po sa Santo Domingo tabi. Go ahead. Apo. So, yung ano po, yung epicenter po noon is dyan po sa may, sa may Cagraray. Opo. Opo. So, actually, iba po dyan yung mga, mga place Opo. ng mga active fault. So, pwede pong naghiro. And actually, yung movement po na based duman sa mga data kang mga seismic stations ng PIVOX. So, strike slip po sa movement kang earthquake. Ibig sabihin po kayan, sideways po. Sideways. No? Parang nagkiskisan po yung yung duwang block ning dun sa Irarum Kandaga. Opo. So, nag-break po siya and then sideways po, parang nag-slip past each other po ang movement nila. I see. Pag sinabing sideways, gari duyan, tama Ma'am Doreen? Duyan ang movement niya? Opo. I see. Opo. So, parang nag-slide po siya relative duman sa balo niyang block. Opo. Arin po ini naghiro na fault na ini kan uminaging Sabado, Ma'am Doreen? Nabanggi? So, may po kitang talagang dyan, yung ibang mga fault na yaon, kundi yung Legazpi lineament. So, Okay. Pwede pong iyo po talaga yan yung naghiro kang Sarong Aldaw. Iyo. And pwede din po na may mga place na din po dyan, mga sanga-sanga ng active fault. So, pwede pong iyo to sunag I see. Ibig sabihin, tama ba? Legazpi, part po kang Legazpi lineament. Yeah. Tama mo pag-intindi ko, yung Legazpi lineament na ini, siyempre connected dyan sa main pipe, main fault. Gari nga, alam mo, kung sa water district, igwa ki main pipe na tubig, buda so mga salit na tubo, pasiring sa mga harong. Gari arog ka ng classification niya, Ma'am Doreen? Opo. So, yung Legazpi lineament po, konektado din po yan sa Philippine Fault Zone. Okay. So, okay. yan po, halabaon po yan na fault po sa Northern Philippines hanggang dyan po sa Davao. Ayan. So, I see. and then, habang naghihiro po yan, nagkakabitak-bitak po yung neighboring niya na areas and nagkakaroon itong inaapod na place o yung parang sanga. Okay. And saro na po duman yung Legazpi lineament. Okay. Tama ba? Ikaw kayo nagsabi sa ko na ang kusog na kang linog pag inalinyament na naghiro, hanggang lang po yan sa araw ka na 5 point something o hanggang 6 tabi. Dahil naman makusog pa tabi yan. Balikan talang muna si Kwan Okay. Ma'am Doreen? Hello? Okay, sandali lang. Napuputol sulin niya eh. Napuputol sulin niya. May kapira kitang clarification tabi ngunya na pagkaaga. Regarding sa nangyari po dyan na Linog, Santo Domingo. Hello, Ma'am Doreen?
Hello? Hello? Yeah, Yes, Joshua. okay. Opo. Ma'am Doreen? Hello po. Tama ba yung may nakataw kaya sa akong information na pag yan daan naghiro, di man talaga masyadong makusog. Hanggang lang siya sa mga 5 or some 6 tabi na magnitude? Di na siya makaka-generate mas makusog na intensity tabi o magnitude? Depende po sir, no, kung halimbawa haloy po siyang mayong activity, pwedeng nagtitipon siya ng stress. Opo. Or pag ano naman, pag piripirmi siyang may mga earthquakes, yan, ano siya, from time to time nagre-release siya ng stress. So, ayan, depende po actually yan sa fault. I see. So, depende. So, pwede siyang makusog o maluya. Depende sa movement. Opo, so, opo. stress can Opo. fault And line. Alright. also, depende na po iyan sa history katong fault na to. Itong parang earthquake history niya po. Opo, okay. Sabi kang texter ihapot ko da sa imo kung may peak ground acceleration device installed in Albay, ang PBOX. Ay, hindi ko po sir sigurado kung meron. Pero probably po meron siguro in Albay or Bicol. I see. Okay, okay. Ano pong mga lineament digdi sa Albay lalo na ang gari may active movement tabi, Ma'am Doreen? Yan po. So yung Legazpi lineament sir, yan yung saro sa mga Opo. active faults dyan. And yan din yung inaapod na San Vicente Linao fault system. Opo. Okay. Yan. And actually madami yan na mga sanga-sanga. Pero yung all together ang apod sa INDA is Legazpi lineament or yung San Vicente Linao fault system. So fault system ibig sabihin dakulon po siya ng mga splays. Opo, oo. Saan po minatraverse yan, Ma'am Doreen? Saan po hali yan? So hali po siya sir dyan sa Philippine Fault Zone. So digi sa may Quezon and then Ragay, maano po siya ng offshore, no? And then digdi po sa may OWAS. Opo. Hanggang digdi po sa may Albay Gulf na po Ayun. yung termination niya. Okay. Sa madaling sabi, mas maray pala na ang mga linyang yan naghihiro, kumpara sa day talagang hiro-hiro, Ma'am Doreen. Tama? Opo. Ayan. Okay. Normal man po yan sir kasi Philippines is tectonically active, geologically active po talaga. Okay. Kaya palang pighandaan sa Manila, nahaloy nang din naghihilo itong fault line duman sa may Marikina. Opo. Opo, okay. Ma'am Doreen, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Ingat po kamo. Opo. Thank you po sir. Opo. Joshua? Alright, BP, si Miss Doreen Abilinde, ang officer in charge kan PBOX Mayon Observatory. So yun Apo. tabi, BP, na ipakipaguro niya to, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. 3M. Tontod, babalikan pag inabot kang oras ang allocable sa flood control sa Bariw Kamalig Albay, sayang daa. Makalipas lang kini, mga tugang balikan ta ang report na yan ni Jimmy Nasalita. Magbabalikan hapot, makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry.
easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Alam niyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmamahal
makulog. Asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang alas 9 na pasensya na tabi Jimmy, Karen at saka Jumar. Dumadalang kamo kay Pio tabi sa tingog ng manuaan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Depong personalan, kita tagahapot lang. Mabuhay. Katulad niya, tapat sa trabaho.